bago na siya. Ayan, 150 din siya.
Red daw to. Yan. May bago na siya. Bali lima yung mga rose. Yan. Ganda nila dito guys. Yan. So napansin nyo, may mga takan siya, may form siyang tumayo. Para mas gumanda yung kanyang tayo. Kaya nilalagyan mo siya ng tintin. Ayan guys, I'm so happy sa mga bago kong baby. Something, and our hearts burn with the heat of
1,000 suns. Yeah, and we cry out loud cause we just wanna taste. Yan na lang kasi available kong pot. Kaya yan. Yung kulay. And we feel alive from a fake medium. Yeah, I won't accept this life that fate has given. So find a way to get lost. So find a